Kailangan mapagod muna din siya. Kailangan mapagod din ang muna na nasa. Kailangan mapagod nga. Lord, tara, game. Closing time. 5, 4, 3, 2, and action. Let's go! It's ghosting time! Sige, game. Pero kailangan mapagod muna si Lisa. At mapagod muna ang katawan ni Mona sa katawan ni Lisa. Mapagod din si Mona na nasa katawan niya. Kailangan mapagod. Closing time. 5, 4, 3, 2, and action. Let's go! It's ghosting time! Sige, game. Pero kailangan mapagod muna si Lisa. At mapagod muna ang katawan ni Mona sa katawan ni Lisa. Mapagod din si Mona na nasa katawan niya. Kailangan mapagod. Mapagod din si Mona. Game. 5, 4, 3, 2, secure, and And welcome back to my YouTube channel. It's me, Tita Brazil. Ang project activity po namin ngayon ni Julian Ontong sa Malacca. Naghahanap po kami ng damit para po sa TV show Channel 5 project. So ito na nga po, papunta naman kami sa isang local clothing store. So naghahanap po kami ng damit na gagamitin for character styling kay BenjieParas, Marco Gumabaw, and Empoy Marquez. So ito po yung concept by StyleByO, Julian Ontong with sa Malacca of XMstyle Studio. Double extra na. Laban mo na yan. 699. So ito po, nakikita niyo naman po dito, nasa loob po kami ng isang RTW Korean clothing store. So may kanya rin po dito yung different types of dresses and colors and shapes. So ito po mga damit po nito na bibilin po ng StyleByOntong and XMstyle Studio. So gamitin po ito for character styling sa celebrity po na si Kylie, Versoza, and other celebrity characters po ng Ghost Adventure. Okay, tapos, ano pa yung isa ko? Ay, yung dalawa. So, okay, 4. Ano pa yung isa? May isa pa ako. O, kasi masyadong ano to. Orbansa. Biga. Pajang! Pinamajang ko Palaparupan. Pagkita mo ko sa'yo kung paano ang maging rey. Peace ka ba dyan? Okay na ba? Una pa tayo violet. Ganun. Pahangol ka pa. O sige, game ako para matapos na to. Let's get it on! Pero kailangan yung katawan ni Lisa. Hindi ba dito sa Kailangan mapagod muna din siya. Kailangan mapagod din ang Mona na nasa. Kailangan mapagod nga. Lord, tara, game. Closing time. 5, 4, 3, 2, and
Action. Let's go! It's ghosting time! Sige, game. Pero kailangan mapagod muna si Lisa. At mapagod muna ang katawan ni Mona sa katawan ni Lisa. Mapagod din si Mona na nasa katawan niya. Kailangan mapagod. Mapagod din si Mona. Game. 542, Savior, and action. It's ghosting time! Game. Pero kailangan mapagod si Lisa. At dapat mapagod si Mona sa katawan ni Lisa. Ang hirap at magbasa climax naman. Ready na ako. Eh, paano naman natin gagawin yun? Paano natin papagurin to? Action. Visit, may idea. Aray ko. Iisip lang eh. So ano, akala mo may crush ako sa'yo? Yak. Huwag ganun, men. Visit na lang. Basta na tayo, wala nang punchline. Yes. Saan direct? Isip tapos sinampal. Kaya, gamagat. And 542, and na ito yung part 2 natin para sa mga halaman. May kita po natin ngayon kung paano sila matulog. Di ka? Pasok tayo. Ganito na po matulog ang mga halaman. Yan. Ganito. Ito yung mga chismosa nating kapitbahay na halaman. Ganito po sila magchikahan. So, ibang pose ng halaman na tulog. Okay, labas po tayo sa kasi po natin sinushoot ang Ulysses na bagyo. Ito po ang Ulysses na bagyo. At ito po yung aming talakerang kuba na halaman. Ito yung green na halaman na nagbibigay ng water. Aray ko! Nag-iisip lang eh. ikaw, sino Empoy? Ano ba siya Oo eh. Pero pagkasampal, akala mo mas kita? Diretso pa rin. Okay. 542. Sabi mo, kala mo pa sila. Kapal ng mukha mo. And easy. Walang masabi. And 542. Action. Aray ko! Ano ba? Nag-iisip lang eh. So akala mo crush kita. Ang kapal naman ang mukha mo. Yak! Easy tayo. Reaction. Isip din. ID insert. They hold still. Nag-cut yung ano.
Kasi rin, kakat ko muna para may ano ng ID. Oh. Si Empoy yun. Wala to. Pilakad ah. Isang palulit. Nose hair tighter. Kailangan mo ng reaction ni Bert dun sa kahapon. Na-try ni si Casper, direct si Casper. Oo. Yun lang na-try ni Bert. Okay ka na, direct? Okay, close. Kaya na My YouTube channel at Stylist. Nag-click the red button and my name para ma-update ko kayo. Dahil notification pakipag-click ako para ma-update ko recent vlogs. And thank you for watching. Maraming salamat sa oras ko po. God bless you all.